How to pay your home credit loan via Gcash. Watch until the end. Hi guys! Today, isi-share ko sa inyo kung paano magbayad ng inyong home credit loan via Gcash. Dapat meron kayong Gcash app, download nyo lang yan, and i-open natin ang ating Gcash. Dapat merong laman ang inyong Gcash para makabayad kayo ng inyong home credit loans. And then sa home ng inyong Gcash, click natin yung Pay Bills. Makikita nyo dyan maraming options. Ang ipipiliin nyo lang dyan is yung loans. Click nyo yung loans. And then, makikita nyo yung ibang choices. Hanapin nyo lang dyan yung home credit. Scroll nyo lang. Then, click natin ang home credit. Makikita nyo dyan yung contract number, mobile number, amount, and email address. Sa contract number, ang ilagay nyo yung inyong account number nung inyong kinuha, inabail na loan sa home credit. Kung meron kayo nung card, makikita nyo yung inyong account number sa card na yun. And then, ilagay nyo lang dyan. And double check nyo kung tama kasi hindi nyo siya mai-escape or ma-exit or ma-edit kapag nagkamali kayo. Then, click nyo lang dyan yung next. Ilalagay ninyo ang inyong mobile number. And then, next na ilalagay ninyo is yung inyong amount, kung magkano ang babayaran ninyo. Yung email address, optional lang naman siya, pero ilalagay ko na lang din yun sa akin. And then, click nyo lang ang next. Click na natin yung next. Ayan, bago mo siya ma-process, may confirmation muna. Kailangan yung i-double check lahat. Yung contract number, kailangan double check nyo. Kapag okay na, click nyo lang yung confirm. Processing na siya. And then, ayan na yung lalabas sa inyo. Yan na yung resibo ninyo. Pwede nyo siyang i-download or screenshot. Anyway, mag-text din naman, tsaka mag-i-email din sa inyo si Home Credit. And merong 15 pesos na service charge sa Gcash kapag magbabayad kayo. Ayan, na-save ko na siya. Home na tayo. Makita nyo naman 74 pesos na lang yung balance ko. And then, marireceive nyo na ang text confirmation ng Gcash. Ang inyong transaction receipt. And then, pupunta tayo ngayon sa ating home credit app. I-check natin doon kung kung pumasok na yung bayad natin. Makikita natin dyan, ayan. Makikita natin kung na-okay na, kung pumasok na kapag meron ng green na check yung ating monthly due. Ayan, makikita nyo dito sa bandang kaliwa yung first payment. Meron na siyang green check. So, ibig sabihin, okay na, pumasok na yung bayad mo. Ayan. Okay na siya. Yun lamang po at sana po ay makatulong sa inyo itong aking munting tutorial. Please like, share, and subscribe to my channel for more videos. Maraming salamat po. Bye!